Grabe, Mare! Ang bongga na talaga ng San Carlos. Parang ayoko na bumalik sa ibang bansa. Oo, Mare. Kung ako sa'yo, dito ka na lang sa San Carlos. Dahil sa San Carlos, tunay na subok na ang serbisyong ayos. Mayor Julia Ayoy Resuello po, kasama si Vice Mayor Jose Resbox Resuello at ang Sangguniang Panglungsod ay nandito upang umagapay at magserbisyo sa ating minamahal na syudad. San Carlos, maunlad, ligtas at maayos. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong patigan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito nating lahat. DWJ 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJ 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Ang kape mo sa umaga ay sasabayan ng pampagising na kwentuhan ng mga balita at iba pa sa Kape! Dan Balita. Kape! Dan Balita Kasama si Nadine Aquino at Amor Biga. Sabado, alas 5:30 hanggang alas 7 ng umaga sa inyong paboritong radio station, DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Dahil ang mainit na kape ay mas masarap. Sabayan ng masarap na kwentuhan ng mga mainit na balita. Kape! Dan Balita. Good morning! Maabig ya kabosan at si kayo namin kapaborito. Agunatan na Sabado, Abril 12, 2025. Welcome po muli sa programang Kape Dan Balita. Good morning, Kuya Ding. Yes, How are you? good morning sa lahat po naman ng ating mga tagapaginig, taga-subaybay. Maniiba, manuluptila, mga tiyanggad na naanin alas 7. Buenos dias, mi amigo, mi amiga. How are you, Kuya Ding? Siyempre, narigilan nyo sa balita impormasyon. Siyempre, sa paningbat ng makabalisan. Okay, kumusta ka na, Kuya Ding? Okay lang. Oo. Ay, salamat naman pag ganyan na. At tiyak sa ating mga yung ating mga kapaborito ay siguradong okay na, alright. Tuloy ang buhay, mga kapaborito. Tuloy ang laban. At maging kalmado. Alas 5:38 na po ang ating oras at para makarami ho tayo mga kapaborito, narito na po ang mga ulo ng ating mga balita. Kape Tambalita News Recap. News Recap. Sa ating balitang lokal, lumabag sa election gun ban, umabot na sa 40 katao. 1.0 million pesos nalaga ng Cebu na kumpiska sa Urdaneta City. Kape Tambalita News Recap. News Recap. Samantala, halos 2 milyong halaga ng ilegal na droga na kumpiska sa isang teacher. Kape Tambalita News Recap. News Lansangan, Recap. sa mga itilagang lansangan sa bayan ng Manawag sa Semana Santa. At sa ating balitang pambansa, higit na 2 milyong Facebook accounts na sangkot sa scam. Winalis na ng Meta. Kape Tambalita News Recap. News Recap. Samantala, kidnap slay ni Anson Kwe iimbestigahan ayon kay President Marcos. Kape Tambalita News Recap. News Tungkol Recap. sa mga ahensya ng pamahalaan at mga kulungan ayusin. At sa ibayong dagat, Gaza naging killing field dahil sa pagharang ng Israel sa tulong ayon sa United Nations. At sa palakasan, iyala siguro na sa main draw sa Friends Open. Kape Tambalita News Recap. News Recap. At ngayon sa detalye po ng ating mga balita, na kumpiska ang halos 2 milyong halaga ng shabu at marijuana sa isinagawang search warrant ng kapulisan ng Dagupan City sa pamumuno ni Police Lieutenant Colonel Brandon Palisok,
Hepe ng Pulisya at sa koordinasyon sa Philippine Drug Enforcement Agency Region 1. Noong araw ng Martes, ang operasyon ay sinagawa sa Barangay Pantal dito sa siyudad ng Dagupan matapos ang masusing pagsisiyasat at intelligence gathering ukol sa illegal na aktibidad ng isang drug suspect na guro na si alias Maestro na nagresulta sa kanyang pagkakaaresto. Sa operasyon, na-recover ang mga illegal na droga mula sa pag-aari. Kontrol nito at kustudiya ng suspect ang 9 na gramo ng hinihinalang shabu na may street value na 61,200 pesos na nakapaloob sa 8 piraso ng heat-sealed transparent plastic sachet, 53.26 na gramo na hinihinalang shabu na may market value na 362,168 na nakapaloob sa 75 piraso ng maliliit na transparent plastic sachet, 124.76 na gramo ng hinihinalang shabu na may street value na 848,368 pesos na nakapaloob naman sa 4 na piraso ng malalaking heat-sealed transparent plastic sachet at 2.90 na gramo ng tuyo na dahon ng marijuana na may street value na 348 pesos na tinatayang may kabuang halaga ng halos 2 milyong piso. Kabilang din sa mga recover at nakumpiska ang makagamitan para paraphernalia tulad ng 20 piraso ng plastic na lalagyan, 4 na piraso ng aluminum foil at iba pa ang mga drug paraphernalias. Ang matagumpay na operasyon ay patunay sa dedikasyon at determinasyon ng kapulisan ng Dagupan City na sugpuin ang kalakalan ng iligal na droga sa lungsod at linisin ang komunidad mula sa mga kriminal at iligal na droga. Hinihikayat ang lahat ng mga residente ng lungsod na patuloy na magbigay ng impormasyon upang matulungan ang mga otoridad sa paglaban sa kriminalidad at iligal na droga para sa isang mas ligtas na komunidad. Kape Tambalita News Recap. News Recap. Dalawang lalaki ang nasa kote sa isang matagumpay na bypass operation sa poblasyon Urdaneta City noong Huwebes, Abril 10. Nahuli sa akto habang sakay ng isang Montero SUV yung dalawang suspect na kilalang sina MacGyver alias Gibes, isang criminology graduating student, at Ed alias Manong, kapwa residente ng Urdaneta at Malasike ayon sa pagkakasunod. Ayon sa investigasyon, matagal nang minamanmanan ng mga operatiba ang galaw ng mga suspect na kabilang umano sa isang mas malawak na drug distribution network sa rehiyon. Nasabat mula sa suspect ang tinatayang 250 grams ng hinihinalang shabu na may street value na humigit mulang 1.7 million pesos, isang baril at iba't ibang drug paraphernalia. Ayon sa salaysay ng mga suspect, galing pa sa Maynila ang mga illegal na droga na balak sana nilang ibenta sa iba't ibang bahagi ng Pangasinan. Kasalukuyang nakakulong ang mga suspect sa kustodiya ng PIDEA Pangasinan at sasampahan ng kasong paglabag sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act 2002, ganun din ng Republic Act 10591 o Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act at Omnibus Code kaugnay sa gun ban. Kape Tambalita News Recap. News Recap. Umabot na sa bilang na 40 na individual ang nadakip ng otoridad sa paglabag sa election gun ban mula Enero 12 hanggang Abril 3 ng taong kasalukuyan. Ito ay base sa na-record ng Police Pangasinan. Sa inilabas na pahayag ni Police Pangasinan Provincial Director Colonel Rollifer Kapukyan, ang mga naaresto ay sa isinagawang police response and patrol operations, anti-illegal drug operations, checkpoints at gun bypass operation. Nakumpiska ang 33 malilit na baril, isang replika, 2 air guns at 138 ammunitions. Nilinaw ni Kapukyan na sa ipinatutupad na election gun ban ay kasama ang mga replika at air guns. Kape Tambalita News Recap. News Recap. Magpapatuan ng truck ban sa mga itilagang lansangan udaan sa bayan ng Manawag sa darating na Abril 16 hanggang 20 kaugnay sa mahabang bakasyon o pagdiriwang ng Semana Santa ng mga kabayan nating Katoliko. Ito ay base sa isang executive order ni Mayor Jeremy Aherico Rosario. Layunin nito na mapagaan ang daloy ng trapiko dahil sa inaasang pagdagsa ng maraming bisita hindi lang mula dito sa iba't ibang bayan sa Pangasinan kundi maging
ang mga manggagaling sa iba't ibang mga lalawigan. Kaugnay nito ay pinapayuhan ng lokal na pamahalaan ang mga truck driver na humanap ng alternatibong ruta upang maging konbinyente o maginhawa ang kanilang biyahe. Inaasang aabot sa milyong katao ang bibisita sa bayan ng Manawag sa kabuuan ng Semana Santa. Nakanda naman umano ang mga pulis at mga traffic enforcers para sa maayos na daloy ng trapiko. Kape Tambalita News Recap. News Recap. Samantala, bumaba naman ang bilang ng krimen na naitatala sa Pangasinan. Base sa talaan ng Pulis Pangasinan mula Enero hanggang Marso 31 ng taong kasalukuyan sa 8 focus crimes ay bumaba ito sa 115 na kaso kumpara sa naitala sa parehong period ng nakaraang taon na 166 na kaso. Sa record, ang murder case bumaba sa 7 kaso kumpara sa 15 kaso na naitala nung nakaraang taon. Ang rape cases naman mula sa naitalang 83 noong 2024 ay 41 kaso ang naitala ngayong taon. Samantala, sa nilabas sa pahayag naman ni Police Colonel Rollifer Capukyan, ang PM Provincial Director ng Pangasinan, na patuloy pang iniimbestigahan ang naganap na pamamarila sa barangay captain ng Barangay Paitan sa bayan ng Santa Maria, Pangasinan. Meron na umanong person of interest sa otoridad, subalit di pa mabatid ang motibo ng krimen. Ilang anggulo ang tinitingnan dito ay ang posibleng sa usapin ng politika, business-related or robbery dahil sa nawawala ang wallet at firearm ng biktima. Sa kabuuan, ayon kay Capukyan, na nananatiling generally peaceful ang buong Pangasinan. Kape Tambalita News Recap. News Recap. Natagpuan naman ang isang bungo ng tao sa irrigation canal sa bayan ng Natividad, Pangasinan. Ayon sa pulisya, 2 construction worker na residente sa lugar ang nag-report sa kanila patungkol sa bungo ng tao na nakita sa irrigation canal sa barangay Luna. Sa pagkakarecover ng bungo ng tao ay agad na nagsagawa naman ng search and retrieval operations at muling nakarecover pa na skeletal remains ang otoridad. Patuloy pang sinasagawa ang investigasyon ng otoridad patungkol rito upang ma-identify kung sino ang biktima. Dinala naman sa isang punerarya may skeletal remains para sa kaukulang disposition. Kape Tambalita News Recap. News 11 Recap. minuto bago sumapit ang alas 6, sa detalye naman ng ating mga balitang pambansa. Nag-ikot si DOTR Secretary Vince Dizon sa Port of Batangas na isa sa nangungunang pantalan na may pinakamaraming pasahero tuwing Semana Santa. Sa tala ng Philippine Ports Authority ay higit 20,000 pasahero ang inaasahan mula sa kabuang humigit kumulang 1.73 milyon na pasahero sa mga pantalan sa buong bansa ngayong Semana Santa. Kasama ni Dizon si PP General Manager Jason Tiago sa paglilibot sa iba't ibang pasilidad ng pantalan kabilang ang passenger entrance, ticketing booth, X-ray baggage scanners, passenger lounge, restrooms, food stalls at boarding gates papunta sa mga barko. Ito ay upang matiyak ang kahandaan at kaligtasan ng mga pasahero sa pantalan na inaasahan dadagsa ngayong Kwaresma. Layunin ng kanilang pagbisita na tiyaking maayos, ligtas at komportable ang daloy ng mga pasahero sa isa sa pinakamataong pantalan tuwing Semana Santa. Pinuri ni Dizon ang isinagawang pagbabago sa Batangas Port tulad ng pagpapaluwag ng passenger terminal building. Bukod dito, nawala na rin ang mga fixer na nag-alok ng iligal na aktibidad. Bukod sa Batangas Port, kabilang sa top 5 na pinakamaraming pasahero ngayong Semana Santa ay ang Port Management Office sa Opimo, Mindoro, Panay, Guimaras, Negros Oriental, Siquijor at Bohol. Inaasang magsisimula sa Martes, Abril 14 ang pagdagsa ng mga pasahero na uuwi sa kanilang probinsya. Kape Tambalita News Recap. News Recap. Umaabot naman sa mahigit na 2 milyong Facebook accounts na idinadawit sa scam centers na nag-ooperate sa iba't ibang bansa kabilang ang Pilipinas, Cambodia, Myanmar at United Arab Emirates ang tinanggal ng Meta. Ito ang ibinulgar ni Dr. Rafael Frankel, Director ng Meta for Public Policy sa Southeast Asia, na nangasiwa sa Facebook, isa sa nangungunang social media sa buong mundo, sa ginanap na pagdinig
ng House Tri-Committee hinggil sa issue ng fake news at disinformation. Ayon kay Frankel, ang nasabing mga accounts ay nadiskobring bahagi ng large-scale scam operations na isinasangkot sa transnational na kriminal na aktibidades. Isiniwalat naman ni Bob Abrams, head ng Meta of Law Enforcement Outreach for Asia Pacific, ng Pilipinas ay isa sa mga pinakaaktibong bansa sa paglaban sa online scams, habang ang Meta ay pinaigting ang security at policy enforcement operations bunga ng tumataas na banta. Ayon sa Meta officials, ang pagtatanggal sa nasabing mga accounts ay isang mahalagang hakbang para matugunan ang mga mapanlinlang na schemes at mapigilan ang pagkalat ng disinformation sa nasabing digital platform. Kape Tambalita News Recap. News Recap. Hinimok ng Korte Suprema ang mga ahensya ng pamahalaan na agarang kumilos para mapaayos ang kondisyon ng mga kulungan sa bansa. Ipinaalala ng Supreme Court na tungkulin ng gobyerno na maglaan ng malinis, ligtas at may sapat na kagamitan ang mga pasilidad para sa nakakulong. Nagbabala ang Korte Suprema na sakaling hindi pa rin umaksyon ang mga kukulang ahensya, makikialam na ito upang masiguro na maprotektahan ang karapatan ng mga detainees. Ipinaarin ng Korte sa mga pulis na kahit gumagamit sila ng temporary holding areas, kailangan pa rin itong maging malinis at maayos na pinapanatili. Ang naturang payag ay bunsod ng desisyon ng Second Division ng Supreme Court kung saan pinatigan ito ang pagbasura ng Ombudsman sa reklamong inihain ng Commission on Human Rights laban sa mga pulis sa Tondo, Manila. Inukusaan ng CHR ang mga pulis na nag-operate ng secret detention cell sa loob ng Raksabago Police Station 1. Sinabi ng CHR na 3 lalaki at 9 na babae ang nagsisiksikan sa loob ng maliit at maruing kwarto na nakatago sa likod ng isang istante. Isinimuti ng CHR bilang ebidensya ang kinuha nilang video footage. Itinanggi naman ng mga pulis na isa itong sekretong kulungan. Masyado manong siksikan na ang kulungan sa Raksabago Police Station 1, kaya ginamit nila ang maliit na silid bilang pansamantalang holding area habang inimbestigahan ang kaso ng mga detainees. Ibinasura ng Ombudsman ang reklamo ng CHR at sinabing hindi malinaw ang ipresentang video footage dahil pinakita lamang dito ang isang madilim na kwarto na may ihiyan. Sang-ayon sa Supreme Court na walang ebidensya na mayroong secret detention cell o may paglabag ang mga pulis sa Anti-Torture Act of 2009 na nagbabawal sa mga nakatago na selda o solitary cells. Gayunman, binigyan din ng Korte Suprema na maragang matugunan ng gobyerno ang hindi maganda na jail condition. Kape Tambalita News Recap. News Recap. Inatasan naman ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang Philippine National Police na imbestigahan ang panibagong kaso ng kidnapping at pagpatay sa negosyanteng Filipino-Chinese na si Anson Ke at driver nito sa Rodriguez, Rizal. Sinabi ni Presidential Communications Office Undersecretary at Palace Press Officer Claire Castro, aaksyonan ng gobyerno ang kaso ni Ke. Bumuo na rin ng Special Investigation Task Group na hahawak sa high-profile case. Matatandang natagpuan ang bangkay ng dalawa na nakasilid sa sako at nakaduct tape ang mga mukha. Kape Tambalita News Recap. News Recap. Tiniyak ng Malacanang na maganda ang kalusugan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Tugon ito ni Presidential Communications Office Undersecretary at Palace Press Officer Claire Castro sa kumakalat na espekulasyon na hindi maganda ang kalusugan ng Pangulo dahil na rin sa napansin ng mga netizens ang pagdurugo ng ibabang bahagi ng bibig ng Chief Executive habang nagtatalumpati ito sa paggunita ng araw ng kagitingan na araw ng Miyerkules, Abril 9. Kung mapapansin lamang anya ng publiko na talagang pinapakalat at marahil ay para palabasin na hindi maganda ang kalusugan ng Pangulo kaya't may kumakalat anya na bleeding gums na viral video ngayon. Pinalalabas na not in good health ang Pangulo. Maliban pa niya dyan ay may meeting na kasama siya at ang mga gabinete nito. Kape Ang Tambalita. sa mga fake news peddlers ay huwag gawa ng kwento ang Pangulo patungkol sa kanyang kalusugan. Hindi niya ito maganda para sa bansa. Dapat pangaan niyang ipagdasal ang lahat ng maging maganda ang kalusugan ng mga namumuno sa bansa
at sa mga sambayanang Pilipino. Kape Tambalita News Recap. News Recap. At sa ating huling balitang pambansa, kinundina ng Commission on Elections kay COMELEC ang naganap na pamamaril sa tumatakbong alkalde na Albuera Leyte na si Kerwin Espinosa. Sinabi ni COMELEC Chairman George Garcia na dapat ay agad na maaresto sa mga suspect at sila ay sampahan ng kaso. Ang halalan ay hindi anya sa patayan at sa halip ay magbibigay buhay sa demokrasya sa bansa. Dagdag pa nito na balota at hindi balang kasagutan sa ating problema. Magugunitang noong araw ng Huwebes ng pagbabarilin ang convoy ni Espinosa habang ito ay nasa kasagsagan ng pangampanya nito sa barangay Tinang-An sa Albuera, Leyte. Si Espinosa ay unang inakusahan na sangkot sa benta ng ilegal na droga sa bansa. Kape Tambalita News Recap. News Recap. Sa detalye naman ng ating balita mula sa ibayong dagat, naging killing field ang Gaza dahil sa patuloy na pagharang ng Israel sa tulong na papasok sa Gaza. Ito ang naipahayag ni UN Secretary General Antonio Guterres noong Martes. Agad naman itong pinabulaanan ng Israel at nagsabing walang kakulangan ng tulong sa Gaza. Binanggit ni Guterres ang Geneva Conventions patungkol sa pagtrato sa mga tao na nasa ligmaan na kung saan ay binigyan din ito ang obligasyon ng occupying power na matiyak ang pagkakaroon ng pagkain at mga medical supplies sa mga tao. Sinabi ni Israel Foreign Ministry spokesperson Oren Marmorstein na walang katotohanan ang aligasyon. Binanggit ni Marmorstein na ginamit ng Hamas ang tulong sa Gaza upang muling palakasin ang puwersa nito. At sa detalye naman ng ating balita sa larangan ng palakasan, makasisiguro na ng ticket si Alex Ayala sa main draw ng prestigyosong 2025 Prince Open. Napapalo susunod na buwan sa Paris, France. Ito ang unang pagkakataon na masisilayan sa main draw ng isang Grand Slam event si Ayala, kaya naman hindi may tago ang excitement to muling makipagsabayan sa matitigas na players sa mundo. Nakatagda ang Prince Open sa Mayo 25 hanggang 8. Barating tulong ang impresibong kampanya ni Ayala sa Miami Open noong nakarang buwan kung saan umangat ito sa number 73 sa world rankings. Nakapasok sa series si Ayala sa Miami Open matapos patawin ang 3 Grand Slam winners. Alam ni Ayala na hindi magiging madali ang pagdaraanan nito dahil mga world-rated players ang makakalaban nito. Kaya naman pukpukan ang paghahanda nito para matiyak na nasa perpektong kondisyon ito bago ang French Open. Hindi naman nabago si Ayala sa ganitong sitwasyon dahil napataob na nito si world number 2 Iga Swiatek at reigning Australian Open champion Madison Keys. 1 minuto bago sumapit ang alas 6, magbabalik po ang Kapetan Balita. Makalipas lamang ang ilang paalala. Ang puta-putang Iren Balita. Kayo mismo ba pumatay? Ako? Marami. Ang puta-putang Iren Sunata. Hot shot running in my non-stop 30. San ang puta-putang Iren Impormasyon. Aya sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Kapaborito, lukot nyo lang ng dukulan nyo. Alas 6 na. Oras, ipapangarod si Katayo na Abante, Pangasinan, Ilocano, Party List 123. Api. Oras sa din sa inyo ni Mayor Julier Ayoy Risuelio ng siyudad ng San Carlos, San Carlos City, maudlad at maayos. Tao dito na tinatakot at nananakot. Ito ang sagot ko sa mga nananakot sa ating mga kailyan. Huwag niyo silang takutin. Harapin niyo ako! Ang panunungkulan ay serbisyong pinapahalagahan. Hindi ito kinakasangkapan para manira ng walang pakundangan. Tayo'y alipin ng ating sinumpaan. Pagmamahal at respeto sa kapwa ang siyang ating daan. Maglilingkod ng tapat ayon sa kagustuhan ng mamamayan. Para sa bayan, iwaksi ang kasamaan at mga ganid sa kapangyarihan. Maniwala ka, dulot nito'y walang humpay na kahirapan, madlay masasadlak pa sa kawalan. Ating pag-asa ang binibini na minumutya. Nakapiring ang mga mata, simbolo ng katarungan at justisya.
Samahan pa ng panalangin o sinta para sa mga walang budhing tatamaan ng sentensya. Makakaasa po kayo. Tamang adikain aking paninindigan. Mayor Rami Pareno, ang tunay na anak ng Ordaneta. Elias Villanueva, kalidad na serbisyo at balay sunido ba? Dapat mong ituloy, Elias Villanueva, yan konseho'y kalasyaw na pag-ipawil ka. Elias Villanueva, ipawil mi ka. Elias Villanueva, putusan mi ka. Elias Villanueva, ipawil mi ka. Elias Villanueva, Elias Villanueva ng Kalasyaw, number 14 sa Balota. This is DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, whose sole mission is to inform, to educate, to entertain, delivering to all Pangasinenses news that is true, public service that is sincere, commentary that is fair, and entertainment that is proudly Pangasinense. This is your DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, going beyond just being number one, working towards total domination. Diyan Pangasinan, walay saksa kaya radio station ya iiyag na saray Pangasinense. Diyan Agno. Paborito. Alaminos. Paborito. Anda. Paborito. Bani. Paborito. Bulinaw. Paborito. Burgos. Paborito. Dasul. Paborito. Infanta. Paborito. Mabini. Paborito. Tanjatsual. Paborito. Aya. 88.1 Radyo Pangasinan. Balita sa umaga. Musika walang sawa. Pangasinan Gulf Waves Network Corporation. Sa Pangasinan, ito ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. kahit saan sulok ng Pangasinan. Paborito. Ikaw ang pinag-uusapan. Paborito. Ang radyo na paborito ng bayan. Paborito. DWJE 88.1 FM ang pinapakinggan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paborito. Paborito. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. 4 na minuto makalipas po ang alas 6 na umaga. Tuloy-tuloy pa rin po tayo sa ating programang Kape Tan Balita. At ngayon, ating alamin ang lagay ng ating panahon sa araw na ito ng Sabado sa pamamagitan ni Sir June Soriano ng Pag-asa Dagupan City. Sir June, good morning! Yes, guys, good morning sa lahat ng tagapakinig. At naman sa lagay ng ating panahon, wala tayong binabantayang bagyo sa manong panahon sa labas ng ating bansa. Pagpapatuloy pa rin ito yung ating easterlies na nakakapit sa ating bansa. Dahil pa rin sa easterlies ay bagyang maulap pa rin. Ang sa maulap na papawilin na may mga inaasahan pa rin kulog-kulog pagulan at pagkulog lalo na sa dakong hapon o di naman kaya sa gabi. Tamang hangin naman na nagmumula sa may silangan hanggang Timog Silangan siya naman iiral at ang ating baybayin dagat naman ay katamtaman ang pag-alo ng ating karagatan. So, ibig sabihin po niya wala tayong hiluwanin na nakataas sa namang panig ng ating bansa. Ang ating temperature o range of temperature sa araw nito ay nasa pagitan ng 26 hanggang 35 degrees Celsius. At ang ating nasa hindig ay nasa 43 degrees Celsius. Ang araw ay nagpakita kayo ng 5:46 ng umaga at lulubog naman 6:13 ng dakong hapon.
Yan mo naglagay ng ating panahon. June, so yan ang nakapagpulat. Magandang umaga po. Maraming salamat, Sir Jun Soriano ng Pag-asa, Dagupan City. Ang ating temperatura, mga kapaborito, ay naglalaro. Sa araw na ito ay naglalaro from 26 to 35 degrees Celsius. Ang heat index ay 43 degrees Celsius. Yeah, mga kapaborito, stay cool and safe. Cool. Napakainit po yan. Oo. Mainit pa rin ang lagay ng ating panahon. And iwasan natin na yung magalit. Oo, at maging mainit na ang ulo natin. Huwag natin sabayan yung init ng panahon ng ating init ng ulo. Di ba? Kailangan cool lang. Yan ang word for the D. For the D. Cool ka lang, mga kapaborito. Di ba? And ano man yung sitwasyon, cool ka lang, relax lang. Wala namang may tutulong na maganda yung pagiging mainitin ng ulo. Correct. And wala ding may tutulong na maganda sa'yo kapag nakasimangot ka. Diba? Kailangan nakangiti ka lang kahit ayaw mo, sige gawin mo ngumiti para gumaan ang pakiramdam. Pero pagka minsan kahit hindi mo sinasadya, talagang akakulisin ka, lapo at putang na panahon. Diba? Pero pag yan ang nilagay natin sa isip natin, yung sabi ko nga meron akong nakausap, sabi ko gay mo lang yung putang mo kanto may ang putang niya talaga ulo to maingungot ay kangkot si kato ang gapo untan so walad isip mo totoo yun yung nararamdaman pero kailangan labanan mo. And ilagay natin sa isip natin, sabi ko nga sa kanya niloko ko siya kung ang inisip mo na lang na malamig medyo gagaan. Yun ngumiti siya. Anto akmat at tirisakmat sirin kanto. Ande. Yung ba reverse psychology. Tama ba yung sinabi ko? Pwedeng i-reverse mo siya. Para sa ganon tulad nung may kapitbahay kami dumaan doon sa bahay, sabi niya. Agay live betul na panahon. Di akala ka. Ay sirin ang betul ako. Lante. Wala ni agamang papayong ingan. Di ba? Kanto no nasaba mo ra. Agamputang agampa-amputan kato aga mangawi na payong kwanto. Mangiras na pataman namin na payong. Yun. Ay nako, ngayong buwan na ito nagumpisa na ang mga graduation. Yung pagtatapos ng ating mga mag-aaral. Saka pa itong mga susunod pang mga araw. Pero meron yung mga schools na talagang tapos na yung kanilang graduation ceremony. Nung katapusan ng March. Yun, yung last week ng March. Tapos yung iba naman, nung first week. First week. Di ba? Yun. April. And congratulations po sa mga completers. Yan. Kasi mula dun sa mga nagtapos sa kinder, Grade 6. Grade 12. Yan. Meron 10. Grade 10 completers. Before grade yung 10. K to 12. Kasi Junior high school, saka senior high. And sa Lunes, mapalatupot sa mga graduated sa atan. Tsaka closing remarks. Yung mga nagtapos din. Ang gano'n dyan, Baluling Elementary School, may graduation ceremony will be held on Monday. And congratulations din yung mga nakapasa from grade 1. Papasok na siya ng grade 2. Yung mga grade 2, mag-grade 3. Congratulations nga pala sa apo ng kuya ko, na apo ko na rin. Diyan sa may Lubong Elementary School Annex. Top 1 siya. And congratulations din. Anong pangalan nun? Magano. And Sam pala. Sam. Okay, si Sam. And congratulations din doon sa apo ng ate ko na apo ko na rin. Ay, si Afina Denise, yan, Untalan, Shapno Untalan. Kasama siya sa with high honors. With high honors. With high honors. And alam mo, nakakatuwa yung mga ganun, di ba? Kasi wala na yung first honor, second honor, third honor. Ang meron na highest honor and high and with honors. With honors. Yan. And congratulations sa lahat. Wala ka mang honor pero natapos mo yung isang taon na pag-aaral, yung isang baitang. Congratulations sa lahat ng mga estudyante natin. Kumbaga nag-graduate ka, natapos mo yung isang antas.
ang gano'n naunor ka, Oo. ang gano'n naunor ka, ang kapoy honor mo, at least asumpan mo may 1 year. Oo. Alam mo, yung bang makaangas, so ateng. Asumpan lamay sa kitaon, Juan, di ba? Oo. And congratulations din sa lahat ng magulang na nagtiyaga, Kuya Ding. Alam mo, hindi biro yung ginagawa nila tuwing umaga na nagbubunganga. Oo. Nagkaroon ng resulta yung pagbubunganga tuwing umaga ng mga nanay. Kasama na rin ang tatay. Diyan pa nagbangon sari estudyante. Aramay agong sasawan, aramay aga nakakasawan, sungalangalada. Pwede pa naglabir. Oo. And syempre sa mga teachers din ho natin, congratulations po din sa inyo. Dahil tingnan mo kahapon, sinamahan ko yung apo ko na nag-practice, yung with high honor. Kasi wala yung mama niya kaya nakiusap na samahan ko sa practice nila para sa ganon, magiging maayos nga yung kanilang gagawing yung activities. Yep. Alam mo, Kuya Ding, doon ko na-obserbahan yung pamangking ko, nag-graduate doon sa elementary na yon. Ngayon, ang sasabitan na rin ngayon ng medal yung anak niya. And yung teacher, yun pa rin. Di ba? Yung teacher, naging teacher ng nanay niya at yung anak na niya. Nandun pa rin si Madam. Oo, kaya ang saya-saya. Kaya sa mga guro natin, saludo po kami sa inyo and congratulations po. Pero yung iba, meron lang ako na-obserbahan. Oo, naiintindihan naman natin yung mga simangoters. Masibangot. May mga masibangot na mga teacher. Siguro pagod lang sila. Pero kahit anong gawin mong pag-appreciate, kung paano mo sila parang makausap ng maayos para bang seryoso sa buhay yung iba. Pero yung mga paano na yung timing mo? Tiara maraman na teacher pulos dan manginginaw. Oo. Sa bagay. Oo nga. Ang paano manginginaw yato? Kasi medyo ugaw niman Yan ang putang nila mo sa panahon. Oo. Tapos siguro pagod na rin. Biruin mo, hindi biro yung yung pagtuturo. Sa practice pa lang tinitingnan ko tinuturuan nila yung mga completers na paano ulit tanggapin yung diploma at kung saan sila makikipagkamay. Oo, makikipagkamay at anong gagawin kapag natapos natanggap yung diploma, kung magbabaw ba, saan bababa, yun din. Mahirap din, Kuya Ding. Kaya naiintindihan ho natin yun, mga bagay na yun. Pero wag nating kalimutang ngumiti. Oo, kasi minsan, mas maganda kasi yung nakangiti ka lagi. Nakakahawa yun Oo, yung bang mahawa ka rin ngingiti ka, pag nakikita mo yung isang tao, masayahin siya, mahahawa ka. Tama pero yun, maiinis ka kapag ang nakikita mo nakasimangot. Kahit na ng ngiti mo, nakasimangot pa rin. Parang gusto mo na rin sumimangot. Ayaw ko nga. Ayaw mo. Oo, ayaw kong ako gabay ako gabayan ang mula ba alig-alig? Ako gabayan na aligan mayayan ipopost da dimadkin dyan sa mga pintuan pwedeng na iba't ibang opisina. Bawal sumimangot sa man bakus. Kaya bawal maging bakus. Ay nako, sus Ginoo. Walay nanunutang ko rin sa man, walay sa kaya mayor. So, binadatandad radyo. Tinawag dan bakus. Tinawag da ka bakus. Adi mangkaro tinawag da ka bakus. Ay tanon nan ispiho akan to nan salming kunot. Ninunong ko'y lupa ko. Singa bakis sa to. Singa bakis sa to kanto man. Pero dyan si katayo dyan Pangasinan, di ba, Kuya Ding, na alidio oga bakis itan nga, di ba? Bakis itan alidio ugali. Yun yung di ba? Sekunda yung ngunot. Anti babag ng bakis gorilyatan. Ay, sus Ginoo. Don't say bad words. 15 minuto makalipas pa alas 6 na umaga pagkatapos ng graduation, Kuya Ding. Nako, bakasyon grande na ng mga estudyante. 45 days ba yung bakasyon nila? 45 days kasi yung isang university dito sa Yupa, dito sa may yung old university, dito sa may Arellano, 4 months yung kuha nila.
Okay, lahat 4 months. 4 months. Kasi ibabalik na yung June. Hindi. Ibabalik na yung opening ng June. Parang iba yata yung start ng college. Kasi yung bunso sa college. Oo. yung bunso ko, actually, tapos na. Pero yung graduation nila, hihintayin daw nila, meron yatang mga, may mga deficiency siguro. Pagkatapos ng summer, July pa yung graduation nila. Oh, kagaya pero ng anak ko. tapos na. Tapos na talaga. Ay, nako, advance. Congratulations sa anak ko. Oy. Gagraduate na siya sa college. Yung bunso ko. Oy. Ang saya-saya, Kuya Ding. At ongoing pa yung kanyang on-the-job training niya, OJT niya. Nako, and sana nga matapos niya at makumpleto niya yung oras na kailangan sa kanilang OJT. Pagkatapos niyan ay rigid review. Oo, review. Dahil yung review talagang para po sa meron yung ilan na rin yung nakausap natin na CPA lawyer. Alam mo yung sabi meron pa yung judge noon sa Cebu, sa CPA lawyer, sabi niya, the CPA board exam is harder than the bar exam given by the Supreme Court. Si Katutan sa may hardest examination given by the government. And during the time of President Magsaysay, yung sa accountant niya, as per yung instructor namin noon sa University of the Visayas, sabi niya, there was the time na walang nakapasa ni kahit isa. Pero ang ginawa nila, yung nasa Board of Accountancy, pinalitan lahat. Meron din yung kwento ng instructor ko, sabi niya, nung panahon namin, nung nag-take ako ng board exam, when I took the board exam, 4% lang ang nakapasa. At isa ako ron, sabi niya. Tibay. At isa ka din doon, Hindi, Kuya Ding. wala. Hindi. Palpak Kasi, tayo. FYI, kapaborito, si Kuya Ding ay isang accountant. I did not pass the CPA board exam. Hindi ka nakapasa. Hindi ako nakapasa. Pero, proud pa rin ako sa iyo, Kuya Ding. Dahil pagdating nag-graduate ako, pero I was not able to make it. Hindi na rin ako nakapag-take 2. Hindi na rin. Oo. Pero kaya kaya yung bunso ko, actually, nakuha na siya. Nag-enroll na siya ng nursing, tapos pinapabayaan ko lang kung anong gusto niya. Tapos sabi niya, magkukuha na ako ng medtech, sabi niya, ikaw ang bahala. Lately, hindi ko alam, nag-enroll na pala siya ng accountancy. Sabi ko, susundan niya yung hakbang mo. Sabi ko, sige lang, nandito pa naman ako. Siguro maaalalayan pa kita dahil mariricall ko pa naman yung iba na pinag-aralan ko noon way back several years ago. Ilang dekada na rin. At alam, ibabagada, sa idug labat, so tatakon, Kuya Ding. Paano ito limang may tungtungan? Siyempre, marirecall ko pa lang. And dekada na ang lumipas ka mo. Sabi ko nga, yan na yung sinasabi nilang dug labat, so tatakon. Parang sinabi ko pang tandang-tanda ko pang lahat. Sigurado no makapansalita lapat sa duwag. Nangal to imbagak. Paano si Pangulon to? Pati may bakas ng gorilya, abanggit mo na ni man. Ang paano ang pasok era? Kasi yung mga bakas naman tsaka gorilya, hindi naman mapasnok daw. Pero bago tayo magpatuloy dyan, mga kapaborito, sa magandang usapan ho natin tungkol sa graduation, heto muna, dadako muna tayo sa ating exchange rate, mga kapaborito, doon sa mga may itinatago dyan ng mga dolyar. At yan na yung last money bago ang sweldo. Lalo na yung mga sumusweldo na 15, 12 na ngayon. Heto po ang palitan ng dolyar. US dollar po, mga kapaborito, ang palitan po. Wait lang. Para mas mabilis na. I-rotate ko itong aking phone para mas mabilis yung aking pagbasa. Yan. Ang palitan po ng, bakit nga ayaw niya, yun. Ang palitan ng US dollar, mga kapaborito, ay 57.22. Ang Japan yen ay 0.39. Ang pound ay 74.24. Ang
Ang Hong Kong dollar ay 7 pesos and 37 centavos. Ang Switzerland franc ay 69.40. Canada dollar, mga kapaborito, ang palitan ay 40.94. Singapore dollar ay 42.98. Ang Australia dollar naman ay 35.60. Ang Bahrain dinar ay 151 pesos and 84 centavos. Ang Saudi Riyal ay 15.24. Brunei dollar 42.82. Ang Indonesia rupiah ay 0.0034. Ang Thailand baht 1.69. Ang dirham ay 15.57. Ang euro, ang palitan po ay 64.06. And ang Korea won ay 0.039. Ang China yuan ay 7.82. Yan po yung exchange rate po na base po sa pinakauling inilabas ng Bangko Sentral. Patungkol sa mga foreign currency. Oo, yan. And mga kapaborito, tuloy-tuloy pa rin tayo dito sa ating programang Kapetan Balita. Ito naman medyo magandang balita dahil magandang balita sa mga motorista. Lapod ilaluan niya balog gibos na presyo na produktong petrolyo ed tumbok sa simba kabansag na sa selebrasyon na sa Semana Santa base sa pagtaya o sa estimate na sa Department of Energy nun karuman base sa Department of Energy sa ilaluan sa presyo na gasolina at unagsab na 3 pesos hanggang 30 centavos. Excuse me. Then 3 peso 330 to 375 sa gasolina, sa crudo sa diesel 290 yang kada 3 pesos at 40 centavos, tan sa crudo ay sa kerosene 3 pesos and 40 centavos yang kada 350 sa salitan estimate at base sa patinan agaw in trading sa min of flats Singapore kung tujay sa balog gibos na presyo at lapod kung grabe ya tensyon at bautan magagrabe da tensyon ni paakar at sa negosyo at bautan na sa Estados Unidos tan untan mo sa China saya at nayarin man resulta at recession tan iliksab na sa pangkaukulan o sa demand at crudo sa kumpanya ng langis at mga anunsyo kada Lunes. So sa final at saya ay base sa estimate ay by Monday nabusakoy at naantaan no pigaran talaga so iliksab na sa presyo na sa produktong petrolyo at agaw na Martes. So medyo babalag so sa may rollback yung ilaluan. Oh, and good news yan, Kuya Ding. Pero sa ibang products naman, magtataas. Kuya Ding, dahil dun sa taripa na ipinataw ng 17% na yung tinaas ng ipapatong ng Estados Unidos sa mga exporter. And sa mga export na manggagaling nga dito sa Pilipinas papunta sa Estados Unidos. And no choice tayo Pwedeng may rason na sa magkabila, pero sana yung mga government agencies natin maging mapagbantay dahil baka may mananamantala naman sa mga bagay na yan, sa mga usapin na yan, mga kapaborito. And heto naman, mga kapaborito, nako, tips natin sa mga commuters, yan, sa mga babiyahe, sa mga mananakay. Yan, heto po mga kapaborito, dahil sigurado marami po ang babiyahe, lalo na yung mga hindi naman nakasama sa closing remarks, sa graduation. Yung iba, talagang bakasyon grande na sila. And meron na babiyahe, uuwi sa kanilang, mamamasyal sa kanilang mga kamag-anak, magbabakasyon yung bata doon, or mismo ang mga magulang. Saka before naman yung Semana Santa, karamihan ay tapos na talaga yung mga graduation ceremonies. And heto po yung 6 na tips po for commuters para maging safe. Heto, una, maglagay ng mga importanteng bagay sa bag. Una, mga IDs. Yan, identification card, ATM cards. Siyempre, kailangan natin ng pera, camera at cellphone sa bag. Kasi
Essential na yan di ba, Kuya Ding? And heto, pangalawa, avoid wearing expensive jewelry or watches. Yan, yung mga, wag nating masyadong ilantad yung mga alahas natin. Iwas hold up po yan. Oo, at saka nakaka-attract yan Nakaka-attract. Oo, kaya iwasan ho natin para hindi tayo masabutahe. Tama ba, Kuya Ding? Bring food and water. Number 1 na, yung tubig, mga kapaborito, dahil mainit po ang panahon. And hindi po lahat ng sasakyan ay aircon. Yan. And kahit na sumakay tayo sa aircon, tapos pagbaba mo, mainit din. Maglalakad ka pa ulit, di kailangan mo ng tubig. And syempre, dalhin lang yung kayang dalhin. Oo, alon sa may dako sa bit-bit. And maging aware ho tayo sa ating surroundings. And heto pa, notify the suspicious individual and object to whom it belongs. Yan, dapat matingnan-tingnan din natin. Dapat maging alert tayo. mapagmanman. Oo, Diba? maging alert. Oo. Etong tips na ito ay ibinahagi po ng Dagupan City Police. Well, nabanggit mo kanina na hindi lahat ng sasakyan aircon. Alam mo, may go signal na ang Department of Transportation. Siyempre, sa atas na rin ni Presidente Bongbong Marcos na kung saan yung mga unconsolidated traditional jeepneys ay tuloy yung kanilang biyahe. Kasi ang sabi ngayon ng Malacanang, nag-iba po ang tono. Ang sabi ng Malacanang, ang livelihood, ang hanap buhay o ang pagkakitaan ng mga drivers ang prioridad umano ng Malacanang. Kaya unconsolidated or not, na Pwede. traditional jeepneys, pwede. Kaya good yung mga news. traditional jeepneys, wala pong bawal. Utos mismo yan ng Department of Transportation ng Malacanang through the Department of Transportation. Di good Ayan. news. Lalo na ngayon, kailangan ng maraming sasakyan. Dahil maraming magsisiuwian, mamamasyal, Oo. kailangan ng sasakyan, Kuya Ding. Kasi yung iba naman kasi, magbabakasyon. Kaya mas marami. And dito rin sa ating lalawigan ng Pangasinan, yung mga modern jeepneys, Kuya Ding, nag-confirm na sila ay babiyahe. Initong Holy Week. Kasi tuwing Holy Week, alam mo ba na pila-pila ang mapasayro sa mga terminals? Oo, lagi kong kino-cover talaga. yan, Kuya Ding, tuwing Holy Week, no? Kasi parang naging reunion period ng mga pamilya pagka dumarating. Kasi long vacation nga. Oo. And syempre, yung may estudyante, wala nang klase. Kaya ito naman yung pagkakataon, di ba? Oo, tapian maging masaya. And ang kapulisan din natin, nandyan na po na nakabantay. Meron na silang mga inilagay na mga tent, mga police desk, bantay sa paglalakbay, maging ng LTO, LTFRB, yung iba't ibang mga concerned government agencies so natin, talagang naka-alert din sila. Ang ating kapulisan, yan, ay nandyan, nakabantay. Ang mga maritime, yan, tulong-tulong. Tulong-tulong lahat yan. Well, sa bayan po naman ng Manawag, meron ng truck ban sa bayan ng Manawag dahil tuwing dumarating yung ganitong panahon, sa kabuuan ng Semana Santa, ay sinasabing aabot sa milyong katao. Talaga ang bumibisita sa Manawag, kaya tayo nasa na dagsa po naman yung mga sasakyan, kaya yung mga nagkaroon nga ng meron ng truck ban na ipatutupad April 16 to 20 nang upang sa ganoon ay hindi na rin maipit sa maigpit na daloy ng trapiko dyan po sa bayan ng Manawag. Kaya sa mga truck drivers, take alternate route na lang. Magharap na lang kayo ng daan. Yan. Na iba. And eto, may reminder naman ang Commission on Election na sa 17 and 18 ng buwan na ito ay bawal mangampanya. Holy Thursday and Holy Friday. Bawal. Time first muna. Time out muna. Time out. Hindi muna mangangampanya. Huwag muna kayong umikot. Mag-post na lang kayo. Meron pa namang ngayon, Sabado 12, 13, 14, 15, 16, Saka mahaba pagdating ng pa 17. yung campaign period up to May 10 pa ito. Mahaba pa yung campaign period. And pasyayula. Di ba? Good luck sa mga kandidato natin. Numamapasya kayo, si kayo ng kandidato, numamapasya kayo yung mga kakampanya, especially araman dyan municipal level, Singamalot, Sulabanan, mamasya kayo ng mga kampanya, pero say talagang pasayo na anin say pakurong.
Kasi wala rin totoo, ya talagan in fairness pero wala rin butante ya sa kondalante, wala mo iray butante, apasinguban mo labat iray noodles at sana nila ibutura. Oo, pero pagdating naman sa pakurong, pero pagdating naman sa botohan mismo, walang nakakaalam kung sino ibinoto niya. Ganun lang yun. Naniniwala tayo sa ating mga kababayan dito sa ating bansa ay buhay na buhay yung demokrasya. And yan yung panahon na buhay na buhay ang demokrasya. Kalayaan natin lahat yan ang bumoto. Ibinibigay sa atin at dyan tayo pantay-pantay. Oo, lahat ay pupunta sa voting precinct para bumoto. Mayaman, mahirap, matanda, bata, basta na butante ka. Pupunta ka doon para bumoto. Oo, at kasama mong boboto yung mga kandidato. Di ba, Kuya Ding? Oo, at mula isa po tayo ng boto. Oo, mula sa pinakamataas na posisyon sa ating gobyerno, ang ating presidente, buboto yan hanggang sa pinakababa. Yan. Kaya dyan tayo. Kaya yan yung kalayaan natin para magpasya, mga kapaborito. Kaya huwag maliitin yung mga maliit na butante dahil tig-isa naman tayo ng boto. Correct. Oo. Walang, dyan tayo pantay-pantay. Aliwan sa may manirik tayo na boto, lapod wala sa may card. Pero agay lay irap. Sa ikwan tumakatungtong ko, limara. So, mamin limakan umpila. Antis siya na alam, itay 300 pesos kalamor. Katong wala makatungtong ko sa ikwan to, agak lalima. Agay lay bayag na umpila. 300 kalamor, singa may balbalag ya kantidad. Oo. Pero yung iba naman, kahit na pumipila, hindi ibig sabihin na binebenta na niya ang kanyang botos. Pwede rin ganon. Hindi porket tinanggap yan, naniniwala ako dyan, Kuya Ding. Dahil tayo na mga Pinoy, merong paninindigan. Okay lang yan. Nagbibigay sila, di tanggapin. Hindi mo naman kinukuraw. Di ba? At hindi porket namigay kayo ng kahit na malaking halaga, hindi ibig sabihin, nabili nyo na kahit ang mga po botante. Napakaraming card po yan, ang ipagkakaloob ninyo, hindi po kayo nakakasigurado na yung mga tumanggap ng card na yan na worth 300 pesos ay boboto po sa inyo. Kasi naniniwala tayo dyan, ang mga Pinoy ay may paninindigan. Yan. Oo, may paninindigan. Doon sa, at dyan nila... Sa bagay, ang gano'n agda kayo labay, wala rin may ibagarat. Hindi, kawaan mo ito, di ba? And alam ko na yan, alam din ng mga kumakandidato, ang mga aplikante po ng ating bayan, na alam din nila yon na hindi nila nahahawakan yon. Pero siguro yung pagbibigay nila, Kuya Ding, isa lang yon sa pamamaraan nila para manghikayat. And malaking tulong din kasi yun, Kuya Ding. Yung magbibigay sila ng bigas, malaking tulong yun, lalo na sa panahon na ito. Ang hirap-hirap ng buhay, Kuya Ding. Balas, tanasin. Eto nga lang, di ba? Ang dami namimigay ng t-shirt din ngayon. Yung t-shirt. T-shirt. Kasi yung t-shirt naman, parang campaign material na rin yan dahil hindi naman sila mamimigay ng t-shirt na walang marka ng kanilang pangalan. Diba? Bakit? Yung bigas? Campaign material naman yun campaign material nga. Pero mas mabuti yung bigas. Mabubusog ka. At t-shirt, nangat-ngan mo. Diba? Okay, mga kapaborito. Bago po tayo magpatuloy sa ating programang Kapetan Balita, ilan muna ang paalala. Ang puta-putang Iren Balita. Kayo mismo ba pumatay? Ako? Marami. Ang puta-putang Iren Sunata. Hot shot, running in my non-stop 30. Son ang puta-putang Iren Informasyon. Aya, sa DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Paborito. Bilis-bilis na nyo na, mga kapaborito. Alas 6:30 na. Time check is brought to you by former Governor Amado Pogi I. Espino III, Province of Pangasinan. Ang kalusugan ay kayamanan, ngunit sa bawat araw, marami pa rin sa ating mga kababayan salat sa tamang serbisyong pangkalusugan. Karapatan ng bawat mamamayan sa Mangaldan ang mamuhay ng malusog at walang pangamba. Tayo ang solusyon. Suportahan natin ang mga
programang pangkalusugan mula sa libreng gamot, serbisyong medikal hanggang sa mas maraming tulong kung may problema sa ospital. Ako po si Dr. Mark Stephen de Venecia Mia, Vice Mayor ng Mangaldan, isang leader na inuuna ang kalusugan ng bayan. Itataguyod ang isang mas malusog na Mangaldan. Mga kapaborito, bilang pagunita sa Semana Santa, pansamantalang hindi ninyo masusubaybayan ang inyong mga paboritong programa sa April 17, Huwebes Santo, April 18, Biyernes Santo, at April 19, Sabado de Gloria. Magbabalik ang regular programming sa April 20, Linggo ng Pagkabuhay, alas 5 ng umaga. Maraming salamat, mga kapaborito. At WellCare Diagnostic Center, your health is our priority. From routine checkups to advanced diagnostics, we provide accurate, timely results, ensuring you're always on top of your well-being. Whether you need a blood test, x-ray, or ultrasound, our state-of-the-art equipment and professional team are here for you. With a convenient location and fast results, we make healthcare easier. Message us through our WellCare Diagnostic Center Facebook page or visit us at the Mapandan Town Center for an appointment. WellCare Diagnostic Center, your health, our care. Visit WellCare Diagnostic Center, located at Mapandan Town Center, Mapandan, Pangasinan, for reliable and top-notch healthcare services. You deserve the best care. WellCare Diagnostic Center. Mare! Kabigla ka naman, Mare, ah! Grabe, gimaggana ka, ah. Mare, di mo sinabi na uwi ka pala ng San Carlos. Ay, oo. Namiss ko na kasi dito ang pamilya ko. Ito na palang San Carlos ngayon. Grabe, Mare. Ang laki na ng pinagbago. Siyempre naman, Mare, alam mo ba na dito sa syudad natin, malaki na talagang pagbabago. Mula sa mga infrastruktura, nandiyan na mga konkretong daan at mga bagong pasilidad. Wow! Meron din tayong trending na ayos, kalusugan karavan na nagbibigay ng libreng serbisyong medikal. Balita na! Saka, nandyan din ang mga programang pag-agrikultura para sa ating mga magsasaka. Ay, wow! At higit sa lahat, Maria, ang pagpapanatili ng peace and order ng ating syudad. Perfect! Di lang yan, binibigyan din ng halaga ang kapakanan ng lahat ng tao at pantay na karapatan sa mga serbisyo ng gobyerno. Grabe, Mare! Ang bongga na talaga ng San Carlos. Parang ayoko na bumalik sa ibang bansa. Oo, Mare. Kung ako sa'yo, dito ka na lang sa San Carlos. Dahil sa San Carlos, tunay na subok na ang serbisyong ayos. Mayor Julia Ayoy Resuello po, kasama si Vice Mayor Jose Resbox Resuello at ang Sangguniang Panglunsod ay nandito upang umagapay at magserbisyo sa ating minamahal na syudad. San Carlos, maunlad, ligtas at maayos. Chito Samson, ngayon, Chito Samson, kasama mo ang pambato ng dalupan. Nandito muli ang kasangga at kagapay. May malasakit, tunay na may paninindigan. Siya ay maaasahan sa buong bayan ng dagupan. Hangaring tapat, dignidad, tapang at lakas. Kasama nyo noon ngay kahit kailan. Ano ang oras ay malalapitan. Mga suliranin na malulunasan. Feel mo, gets mo, Chito Samson, ibalik sa konseho. Ating iboto ang nag-iisang manok ng mga dagupenyo. Mula noon hanggang ngayon subok na ang serbisyo. Halika na samaang ibalik sa konseho. Ating isigaw, ang pangalan niya ay Chito. Chito Samson ang iboto. Iboto nating mga dagupenyo. Feel mo, gets mo, muli nating ibalik sa konseho. Number 19 sa balota, Iboto, Councilor Chito Samson. Kaibayonan Saman, Nathan, Anggad Kapigan, Councilor Chito Samson. Feel mo, gets mo. Number 19 sa balota. Paid for by the friends of Chito Samson, California, USA. Jad Dagupan, walay saksakay ya radio station ya iyayag nasaray Dagupeño. Jad Bacayao Norte. Paborito. Bacayao Sur. Paborito. Barangay 1. Paborito. Barangay 2. Paborito. Barangay 4. Paborito. Tanchat Bulusan. Paborito. Aya, so 88.1, Radyo Pangasinan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pagigan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito nating lahat. DWJ 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJ 88.1 FM Radyo Pangasinan.
Paborito. Well, walang pila na nagkakaroon niya 20 minutos antes na alas 7. Agay po na oras. Dan binabati po natin, binabati nga pala natin si Kaid sa Soriano dyan po sa Baluling, Mapandan dahil nagkausap kayo minsan sa ikwanto, pinapanood ko kayo. So, good morning. Ay, good morning po. And syempre, kuyong mo may babarungod si ka. Yeah. Pag mo binaso, so greetings to. Ay, si good morning at si Jerome Ballesteros Antinor na Barangay Portik, Bali na Bugalyon. Kompleto lang ang pinibagalan ng Jerome Mansaya. Tawaletex to siya ka. Salamat la Kuya Ding. Pangibasa na greetings ko. Ay, mairap na atan subing marong, Kuya Ding. Andi ka, kahit papano, ang tabing marong, pero ng pasalamat. Ay, ng pasalamat. Ng pasalamat, pero may pasalamat na singawalay pasnog. Pero natan aglatan ng pasnog. Ay, mabait naman yan eh. Mabait naman. Jerome. And ano yan, talagang loyal ka paborito yan. And eto mga kapaborito, naku, bad news. Bad news. Why? Doon sa mga shellfish lover, merong 2 lugar dito sa ating lalawigan ang nagpositibo sa red tide toxin. Oo, eto yung sa Bulinaw and Anda. Eto, base po sa inilabas na advisory, local advisory ng BIFAR. Eto, babasahin ko po mga kapaborito. The public is hereby informed that shellfish meat samples collected from coastal waters of Bulinaw and Anda, Pangasinan are positive for red tide toxin based on the laboratory examination conducted by the Bureau of Fisheries and Aquatic Resources, Region 1. And as a precautionary measure, the public is advised to refrain from gathering, selling, and eating all types of shellfishes and yung tinatawag na alamang or hipon from coastal waters of Bulinaw and Anda, Pangasinan to avoid positive paralytic shellfish poisoning. Yan mga kapaborito. And alam mo, Kuya Ding, lagi tayo nakamonitor dyan sa BIFAR advisory. Kasi nung mga nakarang last week, tuloy-tuloy din yung pagbalita natin na safe. Pero nito lang Webes, nagpalabas sila ng advisory. Kaya sa mga shellfish farmers, shellfish producers, huwag na po tayong mag-harvest at magbenta. Oo. Siyempre, yung sa part lang ng Bulinaw yun, yung nanggagaling ng part ng ang mga Bulinaw, mamimili naman, pagka nasa market na yan, it is expected na safe yan for human consumption, di ba? And nakabantay din yung mga agriculture officer, yung mga agriculturist ng bawat munisipyo. Meron silang, tawag nila yun, yung pagbabantay nila dun sa mga pumapasok na mga shellfish. Mga chief point. Oo, kasi para, syempre, matiyak na walang lalabas na shellfish mula doon sa mga ipinagbabawal na lugar. At saka walang makakapasok sa mga pamilihan na nanggagaling doon. Pwedeng. Kaya maging maingat ho tayo mga kapaborito. Ang sarap pa naman yan. Pwedeng, paborito ko yan. Yung tahong. And speaking of tahong, yung kasing tunog niya na taho, yung mga magtataho natin. Naku, marami akong kaibigan na magtataho, Kuya Di. Dahil isa yan sa mga umiikot dyan sa bahay namin, dyan sa lugar namin, sa Bagong Baryo. And good morning po sa inyo. Yan. Gandang umaga po sa mga magtataho. Ang sisipang ng mga yan. Ang sisipang nga. Sabi nga yung mga magtataho, kanyan, sige ikot. Kahit sabi, tahon, sinisigaw niya yung binebenta niya. Bibili ka at sa hindi, tuloy pa rin yan. Oo. At tuloy silang pa rin yan manggigising. na naglalako, di ba? Oo. Alam mo, sila na yung umiikot ngayon. Dati ang umiikot yung mga nagpuput-put ng pandesal, Kuya Din. Put, kanto, pandesal kayo dan. Pero ang kadalasan ngayon na umiikot yung mga magtataho, Kuya Din. Marami. And good morning din po sa ating mga araramay, managlako, managgawa na binuburan. Ay, oo. Lagi akong bumibili ng binuburan after ng program ko ng weekdays, Kuya Ding. And dito sa may traffic. Kanto noon, few months ago, may
wala man naglakoy binuburan ditan na every morning. Mm-mm. Atan may ibabaga atay binuburan, atan may ibabaga na sara agdaan tatay binuburan, are taga-Aruma probinsya ya sa Ekwanda, ako'y nakapunta na ng Pangasinan. Doon pala sa Pangasinan, may kaning panis na kinakain, sabi nila. Sabi ko, hindi panis yun. Talagang kinakain yun. Oo, kinakain. Kinakain yun. Uy, Binuburan, maganda raw yun sa tawag. mga Oo. may ulcer, Kuya Ding. Mm-hmm. Maganda raw yun sa mga may ulcer. Okay. And good morning din po sa ating mga kapaborito na mga abogado, Kuya Ding. Naalala ko sila Kuya Ding. O kasi, di ba, ang mga abogado ngayon ay nagtatagisan ng kanilang kagalingan sa tungkol sa mga batas. Lalo na dahil sa issue Issue kay yung pagdala kay dating presidente Rodrigo Duterte sa may International Federal And Court. nagpapatuloy yan, Kuya Ding. Isa pa yan sa mainit na pinag-uusapan. And good morning sa napakabait nating abogado. At si Attorney Gayo. Good morning. Good morning, Ay, sir. oo. Kasi alam mo, Second nominee po yan ng API party list to Abante Pangasinan Ilocano. And of course, yung first nominee, si dating congressman, dating governor Amado Espino Jr. Ayan. alas 6:46 na po ang ating At pag sinabing oras. API, malakas po yan, 1, 2, 3. Yan. Okay, mga kapaborito, alas 6:46 na po ang ating oras at tuloy-tuloy pa rin tayo sa ating programang Kapetan Balita. And sa init ng panahon ngayon, mga kapaborito, asahan daw na mas iinit pa yung mararanasan natin. So mas titindi pa. Oo, lalo na sa Mayo at saka Hunyo. Alam mo kasi lagi natin nakakausap yung mga kaibigan natin dyan sa Pag-asa Dagupan City. Mula sa kanilang pinaka-head, si Engineer Jose Estrada, head ng Pag-asa Dagupan City, si Sir Jun Soriano, si Ma'am Helen Labadia, si Ma'am Evelyn Iglesias. Siya yung mga forecaster ng ng Pag-asa and weather forecaster. And yun nga, sabi nga ni Engineer Jose Estrada, alam mo, yung nararanasan natin nga init ngayon, mas matindi pa ditong darating na Mayo at saka Abril, ngayong buwan at saka hanggang Mayo. Kasi sa kanilang record ng Pag-asa, etong mga buwan na ito at ang Mayo, yun yung may mataas na itatalang mga temperatura. Mataas talaga yung temperatura. Pero pagkakalam naman natin, kahit sinasabing mainit pa rin ang panahon, pagdating ng Mayo, pagkaminsan meron ng paminsan-minsang pag-ulan. pagbuhos ng ulan, di ba? Oo, ngayon nga lang Oo. Di ba? Itong Abril, halos Meron araw-araw yung may pag-ulan pero manakanakang pag-ulan lang. Yung parang hindi yung parang kalat-kalat lang yung pag-ulan. kalat-kalat na pag-ulan. Hindi malawakang pag-ulan. And ngayong mainit ng panahon, nako, may mga nagno-nosebleed. Yung nagdudugo ang kanilang ilong. Isa ako doon, Kuya Ding, nung bata pa ako. And heto, ayon dito sa nakuha natin mga kapaborito, ang nosebleed, ang pinakakaraniwang sanhi ng nosebleed o kaya yung tinatawag na balingoy-ngoy, ay tuyong hangin na dulot ng matinding init. Kapag natuyo ang mga membranes ng ilong, mas madali itong magdugo at kapitan ng mga infeksyon. Maaari itong maiwasan sa pagiging hydrated. Kaya kailangan uminom ng tubig. Nalalapatan din ito ng lunas kahit sa bahay lamang, katulad ng pag-apply ng ice cube. Yun. Ako nasusubukan ko ring mag-nosebleed pagka yung hirap na hirap akong mag-English. Hirap na hirap ka mag-English. Yung pinipilit ko lang mag-English. Yung kausap ko English ng English tapos hindi ako ganong makasabay. Talagang Dugo-dugo. Yun yung nakaka-nosebleed. Ay, ako din. Ganun din eh. Hindi lang ilong. Kuminsan halos dumugo ang aking mata. Gilagid. Mata naman sa akin. Akala ko namumula ang aking mata. Akala ko magagaya mo si Presidente Marcos. Nagdugo yung nagsasalita sa araw ng kagitingan. Tapos nakita na dumurugo yung kanyang gilagid. Pero sabi ng Malacanang, maayos naman daw yung kanyang kalagayan sa ngayon. Kasi may mga espekulasyon na nangyari yung ganun, nagkaroon ng yung pagdugo sa kanyang gilagid, baka
May sakit. Baka may sakit. Oh. Baka hindi maganda yung kalusugan ng Pangulo. Alam mo, pag speaking of sakit, pag medyo matanda ka na talaga, madali kang kapitan ng sakit na. Oo, di ba Kuya Ding? Yung bagabagam. Aminado ka? Oo, yung bagabagam. Aminado. Tani, aliwala. Oo. Oo, kapag tumatanda na, ay marami nang ansakit. At pag tinignan mo daw ang bag, dati, nung dalagat binata pa raw, ang karga ng bag ng mga dalagat binata, pabango. Yan mga yan. Pero pag makikita mo na raw na kapag medyo tumatanda na, ang karga na ng laman na ng bag, meron na yung mga amoy kin. Anto lararaman. May puyok. Puyok. Puyok ang sakit ng ulo. Puyok mo nauulo ka. May sisinglot. Wala ni ramay bote. Kaya inlambong niya pito-pito. Sa araw-mingan, alam pito-pito labat, walo-walo. Oo. Kuminsan yan na rin ang pabango nila. Okay. Ang ka na, amay unyaya ka na. Good morning nga pala kay, baka sakal nakikinig. Good morning kay Kuya Ray Hortaleza. Kasi minsan nagkita kami niyan months ago. Tagal-tagal na yun, last year pa yun. Sabi niya, kumusta kayo ganito? Okay mo labat? Ano siya ko? Sa balkos ko, imatras na idwaran abot kanto. Imatras na idwaran. Nga pulaya kanto. Andi kaya ni tan Kuya Ray, tani mataraki kini kung kung. And speaking of Kuya Ray, Sir Ray Hortaleza, alam mo Kuya Ding, isa yan sa mga veteranong manunulat. News writer. And announcer din. Kuya Ding. Veteranong mga famous broadcaster. Isa sa mga famous na media personality dito sa Pangasinan. In fact, yung mga school activities regarding yung mga press conference na ganyan. Sa mga judges, hindi po nawawala si Kuya Ray. Kaya nung high school pa yung mga anak ko, hanggang sa ngayon, kilala pa nila si Kuya Ray. Dahil yung mga anak ko, palagi namang, modesty aside, palagi silang kasali dyan. At kaya't nakilala nila si Kuya Ray. And naka-work ko siya. Nakasama ko siya sa trabaho sa isang local TV station dito sa Dagupan City. And uncle ko yan. Kamag-anak ko. And syempre, good morning din sa isang mga veterano din na media personality dito sa Pangasinan. Si TQT. Yan. Marami nang nakakamiss. Good morning kay TQT dyan po sa Barangay Tulyao, Santa Barbara. Yan yung The mga famous Tito Quinto Tamayo. Bawal mangiras, tapen aga na urasan. Kanto, yun yung naging tatak niya sa akin, lagi kong naririnig sa kanya yan. Which Totoo is true. naman. Diba? Bawal mangiras. Ay, sus ka, mga kapaborito. And, naku, bakit ngay? 7 minuto na lamang bago mag-alas 7 na umaga. Ang bilis naman ng oras. Di ba, Kuya Ding? And, heto naman, mga kapaborito, ang ating kapulisan ay patuloy na nagpapaalala po sa atin na manatiling kalmado. Huwag sumangkot dyan sa mga maiinit na debatihan tungkol sa mga politiko, sa mga kandidato. Oo, maging kalmado na lang po tayo. Pagka minsan kasi, sa isang lugar, pagka mainit yung labanan, pagka minsan yung mga supporter, yun ang mainit. Sila po yung nag-aaway. Pagka minsan humahantong sa patayan. Minsan iwasan nyo panghinala nyo rarate leader na politiko ra. Minsan wala mo tiramay wala mo tiramay butante ya sipsipan. Say for example, sayan kandidato mangiter na unya kanda. At siyempre si Kara at wala ra may butante ya kaalyado daman sa kay kandidato ya mangiter na balag. Isip-sip dara may supporter na bil kaya agkitan mangiter. Tani aratan supporter na agyan. Ang gano'y danyuratan, ag kayo makarantay buto. Taratan supporter na nunya kan. Katun wala lari isisibangot daran, leader era. Leader. Wala mo tiramay kyan, wala mo tiramay butante, yaman leaderan. Sa kay barangay. As if they have the influence, pero in fact, ang gapumat. Araman iramay masingger at politiko.
manggawa relistaan, iterdad si politiko, siya klay akauloy, kwento, pero dakil sumanggagawad sa atan niya may isubidamat. Wala ra may pangibagsakan na grocery, iya pakurong na sari kandidato, iya say kwandalante, kasumpal na eleksyon, ang ganon uban maabong tutan, sarag to yung mga palagi na grocery. Ay, ganun ba yun? At itira amin, dakain subito. Ag kayo makupit. Ag kayo makupit. No atay iterdad sa atay kabarangay yo, iteryo. Ag yung isisiblat. Tano na no abaliktad sumundo kwandalante at halimbawa si kayo sumangailangan pero ang tada kayo makupit ay isibangod da kayo. Di ba? Minsan ag kayo lagi yan. Si kayo rang kandidato minsan just mangkampin kilan na mangampanya kilan maong plataforma di gobyerno. Aliwan sa may singa man name drop kayo sa ibabagayo. No, limog ka sa kaya sityo kumparik se mambila kay ngaran. What if may biniilang mga ran, yakum ibabagam yakum pare, ya iilala mo makatulungan si ka, dyan sa mga lugar, at hindi naman siya in. O, agtumot ira kakaaroy kakaabay to. So, imbis ya ibuto da ka, ay kumpare nung kintan manaya. Ibuto kumon, pero kumpare tumot, never mind. Kanda. Nila, di ba? Ako na ibuto, ta. Siyempre, no, analutan na, sa ibirbirin to nakatulungan si Kato, di si kumpare to. Lante. May point ka doon, pwede. May point ka. At least naibigay mo yung point, yung tips na yan. Sa mga candidate ho natin, hindi biro yung kanilang ginagawa ko yan. And saludo ho tayo dahil alam mo, Kuya Ding, hindi naman yan kakandidato dahil lang sa sweldo. Oo, hindi yun. Kasi hindi biro ang maging opisyal ka ng gobyerno. Maging opisyal ka kahit sa barangay. Doon sa mga, kasi seryosong trabaho yan, Kuya Ding. Seryosong trabaho, kaya tayo. Seryosong trabaho yan, doon sa sumiseryoso. Kasi meron yung kilala ko sa isang bayan na kung saan ay number 1 siya noon, nung nakarang eleksyon. Pero ang mga tao ngayon, lahat ng marinig mo, hindi na makakabalik negative. yan. Negative siya. Dahil sariling araw niyang barangay, kabusog nila. Yun ang pangit, Kuya Ding. Yun ang pangit. Kasi, alam mo, ang tao, tayo, kapag pag nabigyan tayo ng pagkakataon, dapat iupot mo lang nampisingan mo. Oo, iupot mo lang nampisingan mo. At lahat ng binitawang mong salita, yung mga ipinangako mo, sikapin mong matupad yun. Kahit nasabihin mong, kasi 3 taon lang kasi, kulang yan. No, pero dapat, kailangan yung 3 taon na yun, maramdaman talaga ng tao yung pagtratrabaho mo. Kaya hindi nakapagtataka, Kuya Ding, na meron tayong mga politiko dito na sa ating lalawigan na may tatak talaga. Banggitin mo lang yung apelyedo. Tatak niya yan. Magaling yan, mga yan. Di ba? Kaya hindi nila makakalimutan. Kaya yung mga iba, kahit ayaw na nilang kumandidato, tinutulak sila ng kanilang mga supporters. Ng mga tao, kasi diba? nakita nila, seryoso ito, yung napagbigyan. Yung napagbigyan nung nakaraan na eleksyon, napaupo. Pero bakit ganito? Na nagbigay naman ng nag-iwan ng mga pangako na hindi naman natupad. Kasi hindi mo maiwasan, Kuya Ding, magkakaroon talaga ng comparison yan. Hindi yan nakukuha lang yan sa bilang ng ipinanungkulan. Kundi yung panahon na yon, hindi mo pwedeng irason kasi 3 taon lang Kulang yun. Yung isinasabi nyo sa amin, matagal na panahon na nungkulan. Tulad ng pangako ng kasalukuyang gobernador nung panahon ng kampanya na creation of jobs dito sa lalawigang Pangasinan, pero pag upo po niya, libu-libong empleyado po naman ng Kapitulyo ang kanyang tinanggal. So, imbis na magbigay, nagtanggal ng mga tao na pinagdududahan na hindi niya kaalyado. 1 minuto na lamang bago sumapit ang 7:00. Nako, no choice na tayo. Kundi pansamantala, magpapaalam na tayo, Kuya Ding. Diba? No choice tayo dahil, bago unsublay, may programang diretsan. Gusto natin i-congratulate si kapaborito
Joseph Kanilang Bakani. Oo, biruin mo. Best News 2025 award, Daluyon Awardee. Best News Announcer. Oo. Congratulations. Kapaborito yan. Oo, kapaborito Kuya yan. Lee. And proud Sa dami tayo. po naman ng mga news announcer sa iba't ibang radio station dito sa Pangasinan. Pero kapaborito po natin Si Sir Joseph. yung award. Susunod na po si Sir Joseph sa programang Diretsahan. And pansamantala magpapaalam tayo, Keding. Salamat po mga kababorito sa walang sawang pagsubaybay sa ating programang Kape Tan Balita. Nakasama po ninyo, ako po si Amor Ligaspi. Dana siya kung at siling Aquino. Sa ating technical side, si Engineer Richard Olanday. Ang galad by untumbok niya Sabado, ang tayo manulop na po it's Holy Week. 26 na tayo magsasama. Ngayong abra. Maraming salamat at magandang morning. Ang puta-putang Iren Balita. Kayo mismo ba pumatay? Ako, marami. Ang puta-putang Iren Sunata.